What's up? Gaming Moto Vlog here. So ito, since marami nagtatanong kung kamusta ba yung aking Nemo side mirror medium stem, so ito, i-review ko na lang din siya kahit na matagal ko na siyang gamit para at least may idea kayo. For me guys, okay naman siya. Maganda nga eh, kasi naka-steady lang siya. Pagkatapos yung side view niya saka yung back view is kita cleared talaga. Kitang kita mo talaga yung umo-overtake sa'yo at yung nasa gilid mo. Ayun, tulad niya, ganyan oh. Kahit na hindi na ako tumingin sa side mirror eh. Kahit di na tumingin sa side mirror kasi kitang kita naman yung nasa likod ko. No need ko na. So less hassle na kasi mamaya kakatingin mo na sa likod mo, nakahinto pala yung nasa harap mo, may mababangga mo, di ba? So ito, yun ang kinagandahan dito sa Nemo side mirror. Tapos sakto lang siya sa kala ko tinatawag ako. Tapos sakto lang siya sa dulo ng manibela natin, tapos yung dulo ng side mirror. So madali mo maiwasan sumabit kung saan saan. Ayun, tulad niya. Tulad nito, di na tumitingin sa side mirror kasi kitang kita ko naman yung mga nasa side ko, sa likod ko. Mamaya subukan natin sa traffic kung okay din ba itong Nemo side mirror natin. May nagtatanong din, ma-vibrate ba? Siguro sa mga ganitong side mirror, normal na yung ma-vibrate kapag mabagal yung takbo. Yan, tulad yan, ma-vibrate naman siya. Pero hindi naman siya nakaka-apekto para sa akin yung vibration, kasi kita mo naman po yung nasa likod mo at sa gilid mo, di ba? Pero matibay yan, matibay po yan. Sa mga ganitong traffic, okay din naman. Subukan natin. Pero yung mga ganyan kasikip sa pasukan ko sana yung nabante. Sa mga masikip na daan, since naka-steady nga lang yung side mirror natin, hindi siya advisable. Oops. Yan, yan, tulad ng ganyan. Sa Mio kasya pa yan eh. Yung MX ko dati kasya pa yan kasi naiiwas ko yung manibela. Pero since nga naka-steady na yan, hindi na sa manibela natin nakakabit yung ating side mirror. So sa side talaga siya, hindi mo maiiwas yan. Yeah, napaka-traffic, grabe. Tayo sa side na to, maluwag dito eh. Yon. Yan sa mga ganyan wala namang problema, hindi mo sasabit po yan. Kasi basta kasya yung motor mo, yan, walang sabit. Yan. Pero mga ganito, alanganin na. Pero testing natin, hindi kaya. Hindi kaya boy, sasabit, sorry. Epic failed. Nakakatakot na nga yung dumaan dito sa may bicycle lane ito. Ay! Kasi sabi nila may nanguhuli daw. By the way guys, kung napapansin nyo,
may wire kayo nakikita dito, eh yun pa rin ang gamit natin. Earphone pa rin ang ating cellphone. Habang wala pa po yung ating mga order na microphone, mic adapter sa cage, eh tsaga-tsaga muna tayo dito. May biyahe pa naman ako sa Tuesday. Akit pa naman ako Marilaki. Dalawa kami ni Kevin. Kaya eto, pinapractice ko na yung kung paano ko ipapasok yung audio sa record versus sa actual video. Nanood naman ako ng mga video ng ibang motovlogger na ganito din yung setup. Kaya lang, yung may mic talaga sila. Kaya ako, earphone lang talaga to eh. Bali yung mouthpiece ng ating earphone, nilagyan ko ng bulak. Tapos may bulak, nilagyan ko pa ng scotch tape para at least mas malesen yung wind noise nya. Alright, go na, go. Testingin natin pag mabilis yung takbo. Pag mabilis ba yung takbo, naririnig kaya ako? Naririnig nyo ba ako? Sagot! Yung tinignan ko lang yung hangin. Sakto, salubong hangin. Mamaya check ko kung naririnig ba yung boses ko. Kasi nga, sa heroic nga natin, pagdating ng 30 pataas, eh wala na. Hindi nakita yung natin. Hindi na maririnig yung boses natin. Hindi na. Wala na, hindi na maririnig yung boses natin pagka ganun eh. Kaya yun, sana okay itong experiment natin. Actually, di ko siya experiment, napanood ka lang din sa iba. Makigaya lang ako. Yun, bawal ang kasa. Ba't kayo magkaangkas? Loko kayo Yan, ito. Di tayo kasa dyan, pagdating ng ganyan. Sabit tayo dyan, bye. So yan, sa Mindanao Avenue tayo ngayon. At napaka-traffic naman talaga. So yan, yun yung setup ko, yan Kita nyo, nagre-record ako. Hindi ko alam kung kita sa camera Pero yan, ganyan lang yung setup natin ngayon. Tsaga-tsaga lang muna. Hindi rin biro mag-motovlog magastos din. Magastos din pala mag-motovlogging. Pero masaya mag-motovlog. Kasi ako pag wala akong magawa, pinapanood ko yung sarili ko. And na-amaze naman ako sa ginagawa ko. At kahit pa paano, nag-enjoy pa naman tayo. So shoutout kay Motodeck, sa kay Downshift Vinci. Kasi sila talaga yung dahilan kung bakit ako nahilig mag-motovlog. Wala lang, galing lang nila. Especially si Motodeck, ang ganda ng niya. Parang overall lang sa kanya motovlogging, editing skills, ganda ng camera, di ba? Entertaining, di ba? Entertaining din si Motodeck So sana one time mamit kita trupa sana pag napanood mo to. May pagkita tayo. Lahat, 3 times na nga ako nagpunta doon 2 times pala. 2 times na ako nagpunta doon. 2 times, 3 times, di ko maalala basta lagi siyang wala. Kaya malas. Yan di ba? Hindi sumasabit ng ating side mirror. Okay lang yan mga ganyan. Traffic talaga dito sa ating Mindanao Avenue, ang hari ng traffic. Katapat ng EDSA.
Ito ang kalaban ni EDSA pagdating sa traffic eh. Ang Mindanao Avenue. Grabe naman kasi mga truck dito. Kung makikita nyo yung truck. Yan. Ito kasi yung papunta ng Valenzuela yung mga yan. Sa Mindanao Avenue. Then tatago sila ng toll gate. Kaya siksikan talaga dito. Lalo na kung nagkaroon ng public transportation na katulad ng jeepney, malamang crowded na yung sakyan dito sa kalsada na to. Sa ngayon kaya pa naman eh. Okay. Yeah. Yan, bicycle lane to ha. Pero wala, ito naman wala naman tong motorcycling tong Mindanao Avenue. So sana wag nyo iba siya. Sana wag nyo iba kasi wala eh, kung kayo na nasa kalagayan naming tulad naming rider, eh dadaan din kayo dyan. Kasi wala naman pong ano eh, hindi man po kami nangagawa ng linya. Yan o, nangagawa namin, wala naman bike eh. Diba? Premeo, kala ko motor trade. Woohoo! Pasok, asyang kasya yan. Kasya yan. Kung kilala nyo siya no, red sweet potato, siguro mga may 5 to 10 times na ako na pagkamalang si red sweet potato. Sabi daw nila, sabi nung nagsabi, kamukha ko daw. Eh, hindi ko pa siya na-meet in person eh. Kita natin na-meet in person si red sweet potato. Isa rin yan sa mga sikat na motovlogger dito sa Pilipinas. Bro mo, pagpo-post lang ng ano, di ba? Picture ng binabuy and sell niya, biglang sikat, biglang instant kita. Di ba? Driving traffic dito sa Mindanao Avenue, ganyan ka traffic talaga dito. Yan, pasakin natin. Kasyang-kasya naman yan eh. Kasyang-kasya naman signero natin dyan bro. Yan tayo. Araw-araw ganito, naipagsiksikan na ako dito sa may Mindanao Avenue. Going to Valenzuela, Paso de Blas. Yun. Sanayan lang yan. Nung una talagang ano eh, nakakapagod. Basta nakakapagod kayo bumiyahe ng traffic. Malapit lang tayo mo kaysa bumiyahe ka ng 6 na oras dire-diretso takbuhan. Mas pipiliin ko yung 6 na oras na dire-diretso takbuhan kaysa 30 minutes hanggang 1 oras na biyahe pero matraffic. Doon sa tuloy-tuloy. Yan. Chicharon, Iwan. Chicharon. Nakakainis yan kung magtitinda dyan. Lagi ako nabubulaga dyan eh. Woohoo! Waha! Sino sabi na sa'yo? Hoy, nako, di na nakapagsalita kasi napakasikip. Wala kang traffic ko dito. Hanggang Valenzuela to eh, hanggang Mindanao Avenue to eh.
traffic na ganito. Dito tayo. Ay, kung maikli ang pasensya mo dito sa traffic, oh, ay ka nang dadaan dito. Kita mo naman, oh, parida mga motorcycle pa kami, ah. Woohoo! Ang init. Init ang kalaban sa traffic. Pasukan mo, pare. Pasukan mo, boss. Pasukan mo. Yun, dali. Yun na, hindi tayo kasi yan. Siksikan siya. Ito ang disadvantage ng Nemo side mirror. Kung ganun kasikip na traffic, eh hindi tayo magkakasya. Ang tao sa itong traffic, tapusin ko siguro itong vlog na to. Wala na eh, wala naman ako may kikwento. Nag-testing lang din naman ako ng audio ng earphone. Naging aso. Mandar na. Hey, bossing. Sige, bossing. Yan. Ito, maluwag dito, oh. Kaya nyo dito. Nakakangawit yung traffic. Yahoo! Lumag din. Takbon chill lang. Takbo ko mo, overtake lang. Kumahamol siya, oh. Walang sniper. Ay, dito papasok. Saan ba? Dito tayo. Nakakamiss mag-ride. So yun guys, dito na siguro tapusin tong vlog na to, no? So yun, lagi ko naman sinasabi sa last video ko, sa outro ko, maraming salamat sa pagla-like, maraming salamat sa pag-share, at maraming salamat sa pagka-comment. You know the drills guys. Join me mo to vlog. Like, share, and subscribe. Bye bye.